Ay na ning cellphone nga usa milik. Dapi YouTuber, welcome. Kumusta? Salamat sa babiji-biji mo, YouTube, Abu Dhabi YouTuber. Susuklay muna ako, kaliligo ka lang. Kumusta na? Kumusta? Abu Dhabi YouTuber. Salamat sa patamsak mo.
Nagbawas ka ba ng revenue, Abu Dhabi YouTuber? Nagbawas ba yung revenue mo? Ako nagbawas. Sugat pala yung angko. Sumabit dun sa... Yan lang. Naligo kasi ako. Dili. Biji like kapatid. Thank you sa pabiji-biji. Hindi na po ako ano ng... Bakit ayaw niya mag ano? Antok naman ako nito.
Nagawin ko ulit yung aking hindi natapos na painting. Bakit isa na lang yung naka-BG? Madilim naman. Ang gulo-gulo. Eko. Ano to? Thank you sa naka-BG-BG.
Hello, Bonbon. Kumusta? Butangan ta ikon jacket ha pag babahit im ano jacket ano. Hello. Ay danim na jacket bon. Pagbabahit im ano link itim video. Kumusta na? Uy, wag mo ay kahingalim ti itamsa ka yung ganyan no. Yung ganyan. Ibabait im link para madikitan. Umaga na. Umaga na. Pagi mo ng Diyos. Naglalaway na ako. Sa'yo pa kayo naglalaway. Adi bunbun. Hi, Bon! Mana? Pagkira niya. Nahadukit camera. Nangangatol. May panty. Puta. Ibaba na din ano bon. Kantuhit im video tapos pindutin mo yung share. Tapos ano mo yung link, copy link, pindutin mo tapos balik ka uli dito. Ay ako na lang magbababa. G-drag pa kayo. Madaya. Oo. Ako na lang magkukuan bababa. Matulog na kanto. Ang init. Maray pa nak-order. So, pipira-pira pala tim kuan. Baka kini master gap tim editor ha. Adi man oh, tim channel oh. Oh. Ako na't magkukuan bababa. Inot nag-i-edit si tim kuan, Bon. Rusog. Wala na subscriber niya. 11. Man oh. Oo, niya minsan nagkakanap. Shh. Meda komersyal han imkuan. Wala. Bababa ko im ano ha, itim video, it link itim video. Yan. Yan yung tinatawag na link. Ngayon, didikitan ko.
12 na yung ano mo. Dito na naman si Ayupani. Ada pa ya? Oh, maaraw. Ipagpatuloy ito na yung pagkuan ha, pag video. Paghimo pa yun kuan. Ay. Duha na kuan na natagan ta na ikaw subscriber duha itulo. Ha, mahulog. Dapat pag may nag la live stream, makadto ka para madugnan itim subscriber tapos magbababa ka ng link mo. Gulong-gulo ang buhok ni Duday. Kaya pasudlay. Hain kaya na Bon. Ada ka pa ba? Ya turut-turut po. Okay. Para matima na. Hello. Kumusta't mo nga, Bong? Mapagot pag-uli yan, na. Hi! Babaeng pobre, Ate Duday, long time no see. Hello, babaeng pobre. Babaeng pobre, padikitan naman yung link dyan na binaba ni Mer Vlog. Kumusta na, babaeng pobre? Kumusta sa Australia? Nag-ilis ako kasi walang naka-ilis eh. Sa gabi kasi marami.
Monica din pala at oo. Sa wakas, nakaraos din. Uy, baka wag may ano yung harang ko, babaeng pobre para nabawasan na naman na yung revenue ko. Kinuha na naman ni Lolo. Hindi na nga hindi na nga nakakaraos binabawasan pa. Paano na lang tayo nito? Nandiyan si Jidral, baka yun, baka pwedeng padikitan, babaeng pobre, din yan. Di ba waray ka? Di ba babaeng pobre, waray ka, tagaliti ka? Waray din yan, pamangkin ko. Nagaan ako. Hindi ko na makita yung ginagawa ko. Padikit naman. Kunti, pa lang siya, baby pa lang yung channel niya. Oo, Diyos ko hindi pa nga ako nakaka-$10, binawi. Kinuhaan na ni Lolo Hirap talaga. Tapos pag kukunin naman ulit. Wala na. Sarado na lang natin yung bangko natin dito sa White para hindi niya makuha. Oh. Dati revenue ang problema double it ngayon revenue naman. Oo nga, Oo. Kasi manira mga namaris sa kuan. Saan? Saan bang lumid ini? Di suton. Suton ada ini. Katuwaan lang naman natin sa White. Ang problema kasi gusto mo na ngang umangat ulit, pilit ka naman ibababa. Parang din. Pumunta sila ng suton. Sino kasama? Si Dilma? Pero kabataan, meron Maris Bonbon ni Maricel Aljun, Aljun. Ano yun, ngayon lang? Ngayon lang in-upload ako kailan to. Kanina pa yun. Kaya kahapon. Linggo? Kumusta na babaeng pobre? Pre na ba dyan sa Australia? Dito lalong dumadami Paano na lang tayo nito? Hindi na lang, ko. Suhutin. Magkano ito dito? Nakasweldo ka na ba? Babaeng pobre, kahit di ka na magsweldo kay Whitey yayamanin ka naman. Ang babaeng pobre na nasa Australia ngayon ay yayamanin na. Dito lang sa kwarto namin. Hindi ko natuloy. Wala pa at tuloy magwa 1 month ako. 15. Parang sabay lang tayo. Oo nga, parang sabay lang. 15 ba ako na muna noon, Milit? 11 ako, 11.
Yan pa sila sa suhutin. 11 ako na monetize. Mag-ano nga sana ako, yung mag-ano ko ng pagpamimber. Hindi ko naman maano yun, ma-play kasi wala naman akong gamit na laptop pang play. Cellphone lang gamit ko. Nagdidikit ako ng aking painting. Nasaan na ba si ano? Di ka pa ba umuwi ng ano? Leyte? Ba yung G? Bon, nandyan ka ba, Bon? Hello, dyan pa ba si Bonbon, si Jay, ano? Ano yun? Jay Drought. Bakayo. Baka di ka pa dikit kay host, Bon. Padikit ako. Nandiyan pa ba? Hindi ko alam eh. Parang wala. Subscribe ka kay host. Para updated. I-click mo yung ano, notification bell, Bon. Para pag nag-iilis ako na nakaano ka, mano-notification ka. Meron kang notification. Anong ginagawa mo ngayon, babaeng pobre? Dinner. Ha? Dinner? Di ba nasa Australia ka? Anong oras na ba dyan? Alas 5? Alas 5 na dyan. O, hapon na pala dyan. Dito magpo 4 o'clock pa lang. 5:41. Oh, ang aga naman ng dinner mo. Magugutom pa ako niyan pag ano, hanggang umaga. Dito ano pa lang eh, magpo 4. Nagkikita pa ba kayo ni Arlene Dailin? Uy, babalik na milik sila ano, Dwayne.
Babalik na ba sila dito? Bu- Jidrat, nandiyan ka pa ba? Aray ko. Hello, hello. Ngawit, uy. Wala kasing lamisa dito eh. Nagdidikit ako. Otit nung birthday ng anak ko. Anak. Ha? Anak nino? Oo nga pala. Ni JC. Oo. Tapos nung Easter Sunday parang nagpa-game sila. Malapit lang pala dyan sa inyo, no? Buti naman nagkikita-kita kayo. Oo, naano ko. Hindi ko naano yung... Ang nakita ko yung nung Sunday, yung Easter Sunday, Easter egg hunting sila. Salamat sa nakabidyo dyan. Ayaw lumabas. Minsan hindi na ako nakakapunta kay Arlene dahil sa LS niya. Nabibisi ako sa TikTok. Nagti-TikTok ka rin ba, babaeng pobre? Bakit pobre? Bakit pobre? Nasa Australia ka. Babaeng yayamanin na sana. Pagdating ng araw. Uy! Hala! Hala, thank you, babaeng pobre. Thank you sa palipad, super chatter. Punta na lang kita mamaya sa bahay mo. Thank you, Thank you very much. Pobre lang kami na sa probinsya, ate. Oh, syempre naman, basta sa probinsya simpleng buhay lang naman yun eh. Ang sarap nga ang buhay sa probinsya, basta mayroon ka lang kinakain. Simple lang. Makain ka ng 3 beses sa isang araw. Nakakapag-ulam ka ng simpleng ulam. Ganon din naman sa amin. Dito lang naman sa syudad kasi medyo lahat binibili. Salamat sa palipad mo, babaeng pobre.
Nag-iilis ka pa ba? Bilis ng isang oras, mag-isang oras na ako. Ay, nako. Makati ang akin paa. Nandiyan pa ba si Jedrag Bakayo? Parang di ko na nakikita. Saan nga ba ang province mo? Babaeng pobre sa Leyte ka ba? Kaya nga, kaya hindi ko naisip na umangat ako, tumutulong ako sa ang kaya ko. Kasi alam ko po ang salitang mahirap. Oo. Every Sunday ka. O mahirap talaga pag ano, minsan gusto mong kumain ng masarap, hindi ka makakain dahil wala kang pambili. Gulay, yung sa gulay, minsan hindi ka talaga bibili sa probinsya ng gulay. Kasi pwede ka naman manghingi. Pareho pala kayo ni Samar PH every Sunday. Yan. Ibon na yan, ang ingay. Ingay. Letter E. Mahirap ang buhay ngayon. Dami na mga account mo isa. Hapon na pala dyan. Anong oras na ba dito? Ang oras dito ay 3:51 ng hapon. Nauuna pala ang Australia ng 2 oras. Ang bilis ng oras, mag-iisang oras na ako. Minsan di ako nakapag-LS kasi yung wifi nagluloko. Bisitahin ko na lang mamaya bahay mo. Pag winter, 2 oras. Pag summer, 3 oras. Ha? Ganun? Bakit hindi pareho? Eh,
Pag winter dyan, madaling magdilim. Ngayon, pag summer, maliwanag pa. Ganun ba yun? Siguro pag winter, dahil nga malamig, kaya mabilis maubos yung oras. Pag summer, kasi maliwanag, dahil summer nga. Kaya medyo matagal. Oo, aywan, paano yun? Ano ba, paano ba paliwanag nun? Nag-i-snow nag-i-snow din ba sa Switzerland? Nag-LS din pala si Abu Dhabi YouTuber. Ay, naku, masakit na pa ako. Malapit na ako. Ano na lang, 11 minutes matatapos na rin ang 1 hour ko. Yan ba ba si Jedral? Bonada ka pa ba? Bisitahin ko yung bahay mo, ano? Babaeng pobre. Dami mo na palang ano, mas mataas na yung subscriber mo sa akin. Ako hindi umaangat yung ano ko eh. Subscriber ko. Kasi hindi ako nakakapangisda. May ads ka din oh. Yan oh. Ka-upload mo lang nito? 59 minutes ago.
Siyempre, babae. Ay, alas 4 na. Tapos na ako sa bahay mo. Babaeng pobre. Mas malaki na ang bahay mo sa akin. Okay lang yun. Ingay naman ng alarm clock na yan. Nasa harang pa yung ano. Saka na to. Ka-upload mo lang pala nung video mo. Ay, nako. Gatong damit ko. Dito kasi ako nakasalampak sa baba. Alas 4 na, magluluto na naman. Tatapos na rin ako. 5 minutes na lang. May ano, bukod sa YT, nag-ano din ako. Meron din akong TikTok. Pang alis ng stress. Mali, nakakalibang kasi sa TikTok. Dito, ano na, summer na sa Pilipinas. Wala. Ito talaga si ano. Ala, ala, ala. Salamat. Ay, grabe na to. Thank you ulit. Mabawi ako sa'yo. Kukunin lang yan ni Lolo. Dito. May ano? Sino yun? Salamat babaeng pobre sa pangalawang mong ano, super chat.
Sayang naman. Ano yung sayang? Yung ano, pag kinuha. Ngayon ko lang kasi na ano, kung pagtingin ko kanina revenue ko, nabawasan. Kasi, Ang gwapo talaga nito. you know, ganun pala yun, pag yung video mo medyo bumababa na yung ano, parang kukunin yung revenue mo, babawasan siguro yung revenue. Kailangan Ito, lagi naka green pataas. Sino? ang partner ni Raisa na gwapo. Si ano? Si Ayun. Si yung peng Paing. Ayun. paing. Ayun. Ping taong. Ping ayun. Yung peng. Paing. Peng yung Ken Han Haba to. ha? Paing. Si Ayun lang. Hmm. Ang gwapo niya. Bagay sila. Pag ano baka pasyalan kita sa linggo. Magkasama pala sila. Nung nag-post siya nung nandun sila. Nagbanig. Anong oras yung ano mo LS mo pag linggo? Babaeng pobre, anong LS mo? Anong oras? Mm, 3 PM. Tamang-tama. Tamang-tama, wala na akong ano nun. Ano ko na lang, notification bell kita. Naka-notification bell ka na yata sa akin. Para ma-update ako. Isang oras na ako. Oras na naman para magluto. Ay, naku, hirap ng ganitong buhay. Oy. May gitsang taon na kaming hindi nakikita ng mga anak ko. Mga kalabas. Nasa bathtub ni Raisa. Nakita ko na yan. Bagong upload tong isa. 7 days. Saan? Hindi ba nga nagtitiktok siya? Sa Instagram to. Sa ends. Naka 1 hour na ako. Mamaya kunti. Paano ko nang... sige, te. May gawin ako. Sige, bye-bye. Salamat sa iyong palipad, babaeng pobre. Ingat, ingat. Thank you. At ako'y mamaya-maya magpapaalam na din. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Ang aga pa. 6 o'clock pa lang dyan. Dito 4 o'clock. So yan. Bye sa kasama mo dyan. Bye daw sa kasama ko. Pamangking ko yan. Nakikita pala ako. Paalam. Paalam. Buti na lang. Maputi. Bye sa kasama mo dyan. Pamangking. Nagdaano din. Dudot-dudot. Sige, bye-bye. At ako'y na din, papaalam. So, sa nagpunta dito, kay babaeng pobre, salamat. At kay... Hello, pamangkin pobre. Ang init. Hello, pamangkin pobre.
Bye. Bye-bye. Tayo pasalamat lang ako sa nagpunta dito. Salamat sa iyo babaeng pobre sa ano mo. Taga din ito. Ayuda. Maray ito. Kay Jidral pa kayo, tapos kay Abu Dhabi YouTuber. Doon sa mga nakabidji pa dyan, ayaw nilang lumabas. May bahay ba siya, te? Wala siya. Ayun. Hello po. Ay, naku, si Jidral. Nandun pa. Hi, Bon! Wala siyang channel, di siya nagwa-YT. Si Bon, nandito si Ate Emily mo. Hi, Bon! Direk mapakita kayo. Bakit aswang? Man, oho. Ayun daw! Ay, ito. Mamata ko pala. Kumusta rin na, Bon? Hain ka, hain. Nakat ka mo ha, suhuton ki ba ha? Aray, good ka mo pangungumbid ah. Tell me why. Pagtanta kaya takbok. Kay dadating mo yung order ko. Na ano? Sweet sort guys. Tigas, naninigas yung leeg ko talaga. Bakit kaya? Makatulog na ako. Narinig ko yung pangalan ni Bundo. Nagising talaga. Bon, magbababay na ako. Tanungin mo Bye-bye. nga kung nasa yung nanay niya. Hain kuno mama. Nasing Ate Emily Bon. Sabihin mo, mag-andam yung buraghak. Pag andam ko ng buraghak, kay mangunguli kami. It ko anla. It pa anong klase? Patutubol o bubugrit? Ayun, baga Kay baga it buraghak kay dodoha ito. May patutubol, may bubugrit. ayaw patutubol, bagwal pag inundo. Magkukang kami hinban nga da. Nila saad. Paano para sa'yo? Paiigit lang kay iparap It pa iigit la ko no kay dire magpipinan diretso. ano to? Di magiinundohon. It patutubol kay nagigisit bubog. Hani mama? Tadera suton kid. Kada pa ka mo suton? Di man nagre-reply. Basta ka bungol-bungol ka man. Uy! Ada pa kamo basay? Bon. May lipstick ako. Bye-bye. Paalam na ako. Thank you sa mga pumasok sa LS ko. Wala pa na bundon. Wala na. Aywan. Di mat ano. Thank you very much. Okay, bye-bye. Sa Bye-bye. kay babaeng pobre, thank you sa iyong palipad. Bye-bye. Magandang hapon.